What's up? So ayun po, mag-unbox na tayo ng pinadala sa akin ni mama na kalampay. So ito po. Medyo hindi makapal yung plastic, pero okay na din. Ito po yung kalampay ni mama. Okay naman po yung Tupperware. Okay yung pagkakasarado. Di po bumabaho. So yun po. Bubuksan na natin. Ito po. Mas marami yung babae kaysa sa lalaki. Yan po. So ayan po. Bubuksan na natin yung isa. So ayan po. Babalikan ko po kayo.